Bawal pala umakyat sa bundok na to. Kasalanan ko rin kasi hindi ko sinearch sa Google. Basta ko nalang nakita yon, gusto kong akyatin yon. Yun pala hindi pwede. Hey, what's up fellas? Good afternoon. I'm back again. I'm here somewhere, nowhere. Oh, in-explore ko lang tong bundok na to. Hindi ko alam saan yung entrance eh. Nakita ko siya kanina pagdaan ko dito sa Kosai, pero hindi ko alam kung saan yung daanan natin. I'm just exploring kung meron ba talaga dito. Pero may nakita akong entrance. I think we can go there. We can go there by this is a ginger. Nakita ko na yung tracking. Safe na tayo. I'm here at Kosai and I will going to climb this rocky mountain. Ayan, dyan sa likod na yan. Dyan tayo. Pero wait a minute guys. Uy, may nakasulat. Bawal pala umakyat sa bundok na to. Pero ang ganda sana dun sa taas. Pero wala siyang safety, kaya pinagbabawalan. Okay. Ginamit ko yung Google Translate. Sabi dyan, hindi daw to akyatan. Kaya basta ilalagay ko na lang dyan mamaya. Baba!
Hey guys, I'm here at the low area. Fail tayo ngayon. Kasi kasalanan ko rin kasi hindi ko sinearch sa Google. Basta ko na lang nakita yon, gusto kong akyatin yon. Yun pala hindi pwede. Kaya kung gusto mo talagang legit na akyatan, i-search mo talaga sa Google para makapag-akyat ka. Nainuman ko na, nauuhaw ako eh. Nabasa ako ng ulan eh. Juice. Chicken. It's sponsored by 7-Eleven. Donut and a cup for our coffee. Maganda ng tanawin guys. Uusok pa yan. Galing vending machine. Hey guys. Ayun, fail tayo ngayon but we're satisfied sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. Meron talagang lesson, di ba? Yan, dito na naman nagtatapos ang ating video. I hope may natutunan kayo. This is Jay. Bye bye.